Iginiit ng isang abogado na ang Korte Suprema lamang ang maaaring makapagsabi kung ano ang sakop ng Soto Law. Si Cristel Austria magbabalita. Korte Suprema lang ang makapagsasabi kung sakop ng Soto Law ang reklamo laban kay Jeffrey K. Eric Celis. Ito ang sinabi ni former Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo kaugnay sa patuloy na pagdinig ng Kamara sa prangkisa ng SM&I. Nitong Martes ay pinatawan ng site in contempt si Celis matapos itong pumalag sa Kamara na ibunyag ang source hinggil sa tanong nito kung totoong umabot umano sa 1.8 billion pesos ang travel expenses ni House Speaker Martin Romualdez ngayong taon. Is whether or not Congress can cite one of the anchors of SM&I for not revealing the source. Yan ang unang tanong dyan eh. Actually, yun ang pinakabuod. Sa panig ni Celis, ipinaglalaban nito ang Soto Law kung saan hindi ito obligadong ibunyag ang kanyang source. Under the law cited, tinatawag na Soto Law, yung mga periodista, anchor, basta konektado sa mass media, hindi obligadong i-reveal ang source. Dagdag pa ni Attorney Panelo, tanging ang Korte Suprema lamang ang makapaghahatol kung sakop ng Soto Law ang paninindigan ni Celis. Samantala, suhestyon naman ni Panelo na maghain ng petisyon sa kataas-taasang hukuman ng kampo ni Celis upang malaman kung nagkaroon ng grave abuse of discretion ang komite sa pag-contempt sa naturang anchor. Ang Korte Suprema lang ang pwede magsabi niyan kung yun ay covert. So the best that we can do of the moment, maghain ng petisyon sa Korte Suprema para malaman natin kung nagkaroon ng grave abuse of discretion ng komite sa pag-declare ng contempt dito sa periodista o sa ating journalist na si Eric. Sa ngayon, base sa social media post ni Attorney Mark Tolentino, ay maghahain ang panig nito ng habeas corpus petition sa Korte Suprema. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Cristel Austria, SM&I News.